Shorts, ano shorts? Sinong nagsabi? Kasi sa'yo... Time is gold! Oh! Time is gold, citizen! Hey! Bangon! Sa Tama. banwa sa kalamay! Mahal! Plastikan mas karapanitan! Mahal na mahal ko yung bibigas. Hi, baby! Mo pag-group hub sa liig para madala ka naman sa akin. Watch till the end! Mga scenes ko na to boss, mga pinakut. Kumusta yung mga pinakamamahal kong cancer? Ngayon dadating mga memes na mga nahuling nagkulang. So, hindi na natin ibig sabihin na natin agad simulan. Oh! Oh! A, B, C, D, E, F, G, Kulang tayo sa lyrics. L, M, N, O, P, O, O! U, R, S, T, Ito gusto kong trope. W, X, Y, and Z. Okay. Johnny, yes, Papa. Ay! Eating sugar, no, Papa. Mga walang tatay dyan, para sa iyo to. Ito ba yung tropa premium? Masarap pag ganito mga katropa boy, no? Pag mayroon kayong mga oras, diba? Walang klase. No, Papa. Feeling your lights. The wheels on the bus go round and round. Hey! And round, hey, round, and round, hey! Tira nyo naman kami ng mga dalaga. Oh, transition! Eh, nakipaganda ko ng unang video pala. Ganda ng gantong tropa, Balto. What is that melody? Johnny, yes na yes, Papa. Kailangan ko ginanahan mag-alphabet na malupit. Sunod. Our first day. Dito si Ice Spice, si ano to, si Asin MSG. Antok ka na agad, put. Okay, sobra-sobra yun. Sumosobra ka na. Sunod. Okay, puro copyrighted. I should go. Mag-isa. Hey, ooms. Ano bang ooms? Umiiyak habang nag-good night. Ooms naman talaga. Sabihin mo na lang, oo, ayaw mo pa, hayop. Napakahirap. Tarap sa mata pagsin. Sera, sobrang bare minimum na lang. Ikaw pa din ang hinahanap. Paano mo na sigurado? Overthink mo na. Paano mo na sigurado yan? Nakadikit ka ba? Para ka ba tumor sa leeg niya? Paano mo nalalaman? Okay. Ano na naman to? Dito ka lang. Tom ka, kain ka na lang. And if ayaw mo kumain, okay lang. Basta kain ka later. Alam mo, huwag ka mag-alala. Kung gutom yan, kakain yan. Sabihin mo man o hindi. If gagala ka, go lang. Ba't imahanap ka ng kapalit? Bawal. Oo. Hindi na ako mangungulit. Di, if antok ka, go sleep mo. Antok. Tulog ako. I sleep. If gutom ka, kain ka na lang. Okay, sige. Gusto ko kinukulit ako. Hindi ako kakain. At mag-acidic na ako. Hindi ako kakain. Please ba? Puta. Ito yung ano ba to? Yung The 7 Steps of Grief. Ang bilis mga pangyayabis na. Ilang ano to, in a span of one day? Daig mo pa yung isang linggong pag-ibig. 24 oras na pag-ibig. Saan ba ako nagkulang? Sunod. Maklaro na dihadol. Shirwi. Singe. Ito talaga sinigurado niyang hindi siya nagkulang. Pag hindi ka pa nakaramdam, pag hindi mo pa alam ano nung tinitingnan ng flashlight niya, ikaw na may kasalanan. Hindi na niya kasalanan to. At least alam mo, mahilig siya mag-drawing at mag-basketball. Drawing yung mga gusto nilang puntahan at basketball dahil player pala siya. Player ng mga puso. Sunod. Ano ba yan? Puro naman kayo nagtitrip kayo nagtitrip. Kung hindi kayo nagpapa-shoutout, gusto nyo Samento, Hollow Blocks. Bobo ba kayo? Mukha ba akong nasa hardware, ha? Nasa bahay ako. Hindi ako nagtitinda ng Hollow Blocks pa ako. Kung ano-ano pa nasa hardware, puta nyo. Ito ang bilhin nyo, 50 lang. Wag ka po nagagalit. Ito nahuli siyang sumobra. Sumobra na kasi yung comment section. Ito yung comment section ko yung cancer din. Kaya cancer tawag ko eh. Makakupal talaga yan eh. Kailangan mo isama sa ano mo to eh. Sa sistema mo po. Parang kasama sa hangin mo ang umamoy ng mga katarantaduhan at kagaguhan ng Pilipinas. Yan ang aking minamaster. BS in cancer ako eh. Ay yung BS ko bullshit eh. Sunod. Ni ikaw Hindi naman to, ano eh, gorilla eh. Bote to ng toyo eh, oh.
Sige na. Mahal mo ako, diba? Oo. Oo. Ano na naman tong linggo ng Gen Z ba to? Ayoko na, naiinis na ako. Kaya search ko nga ano sabihin ba ng oom. Seryoso ba yan? Ano to? Oom, oo. Bakit? Anong trip na naman to? Oom parang tumatae. Oo. Ano to? Katulad sa iba, gusto ko rin marasa malalim ng walang halong pagsasawa. Po, tsaka effect pa lang eh. Nadala na ako eh. Oo! Hindi na ano ba yung sinasabi dati? Mismo ba yun? Mismo. Oh! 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 Hey! Hey! Oh, ito naiwan na yung sapatos. Di pa... Oh, di pa tapos! Oh, ito may usok effect pa o galing sa... Sarap na bagay itong tropa eh. Laging oh, chan. Natanggal na. Ang dami nangyayari. Damn. Tigkalahati na sila ng mga dalaga. Wala na natira sa atin. Pucha, saan ba ako nagkulang? At bigay na bigay. Bigay lang ng bigay. Pucha. Nakakbatan dumi na medyas mo. Ma, yaan mo na. Para siguradong magkakapo ka. Yaan mo lang ako. Yaan mo ako magluto sa alikabok. Ako nahiya sa'yo. Paano? Bakit ka mahihiya doon? Ang angas nga eh. Ito yung mga nagsasabi na nahihiya para sa kanila. Yung mga boring kasama eh. Ayun, hindi lahat cringe. Okay, hindi mo kina-cool lahat. Sinasabihan mong cringe. Sukot. Would you rather watch a tree grow or a negro? Oh my God. Mga taga Negros Occidental ang nagpadala niyan. Sunod, di na ako no comment. Magbalik ba? Oh! Lahat ng mga sad boys dyan. From G-Core to G-Press. Hey, mukhang mga ano to. Tingin gusto ko ng candy. Sarap. Boy po, agas. Tatlo na sila naghahati sa mga dalaga. O, binata, love wins. This is all I got. Alam mo, hindi yan lagi nakukuha sa haba ng iyong pasensya o sa tigas ng iyong pagpupursige. Minsan nakukuha yan sa sipag at tiyaga. Diba? Kung mahal mo, diba? Ibigay mo lahat. Ibigay mo na lahat. Sarap! Nugago eh. Ang sarap naman! Oy, pocha! Sarap naman. Tusok-tusok. Mahal na mahal ko yung baby ko. Ay, bibi! Oo! Oo! I love you too! Ay, sama na comment section. What the fuck? Wholesome naman to ha! Oh my God. Kami na masahe ko. Ako rin gusto ko ng masahe. Sana kayo din. Oo! Sorry, nag-enjoy ako gamitin ng Gen Z lingo. Mala Beauty and the Beast ang puta. Pag-inggit, pikit, okay? Diba? Yan ang mangyayari pag hindi ka nagkulang. Diba? Huwag nyo gamiting rason ang iyong itsura. Kasi sinasabi kasi nila na wala daw itsura yung lalaki. Pero di naman talaga ganun yun. Nasa kung magaling siya magbigay ng ng masahe po. Tsaka kung gusto kasi kung makita lang ako nung ganun na magaling magmasahe po. Tsaka oom na. Sasagutin na agad yan ng oom. Nandito ako sa kusina nagtatampo. Hindi magtampo ka. Ano gagawin? Uminom kang tubig. Hindi ka mamamatay. Kumain ka na ba? Hindi pa? Eh di wag. Pag ka kumain. Babagsak ka din naman pag di ka kumain. Ang kita ba natangke na to? Liit. Yung saray. Ay malalaki. Ewan ko lang nga. Di mo ako sinusuyo. Lagi na lang tinutuyo. Watch till the end. Ayaw ko nga. Next. Lagi ba ganun sa TikTok eh. Watch till. Bakit mo ko inuutusan? Gusto ko lang manood. Oh my God. Okay, kulang ang kanin eh. Tinamaan ako lang sukot doon. Namimiss ko tuloy yung sulato sukot. Sige, pagkatapos na nito, abuti ko ito ng 10k likes, sulato sukot na agad ang next. Eh, kung kulang yung kanin, hindi siya motivational na kanin. Alam mo yung dala-dala niya na yun? Na kaldero. 100 piso na yun. Isang kanin na yun ni Rendon. Di ba? Sunod. Hindi nagkulang. Kung puno nga, hindi nagkulang. Ikaw pa kaya? Kaya, puro ka sad posting sa social media, puro ka share. Yung mga umiiyak na emoji. Ready na. Kwento mo sa nuno. Di ba? Kaya tayo nagtatabi-tabi po sa mga puno para hindi kunin ang ating mga crush. Maraming salamat. Sunod, di minahal National High School.
nalungkot ka, okay, huwag ka nalungkot, approve ko na yan. Sige, ako na mag-a-approve sa'yo, pero downvote ka sa akin. Oo, di minahal, okay lang yan. Magaling sa spoken poetry yan. Putang Okay. ina, sino nagsabi? Sinong nagsabi? Kasi sa'yo mahal. Lagi kong tinitignan ang iyong mukha na para bang mukha kang tanga. Mahal, ang tulang ito ay para sa'yo. Oh! Hindi ko alam ba ulit-ulit kong pinaikot-ikot ko ang sarili ko na putang mo. Mahal, para sa ito. Kahit ududan mo ako sa mukha, kahit kainin mo Lunukin ko pa yan. okay lang sa akin, mahal. Kasi alam ko Kakabagin sa din sarili naman ko, ako. Tang mo. Tanggap. Yung mga araw na ano ka lang, sabaw ka lang, gusto mo lang may gawin. Sabi ko na bumurahin niya kasi nag-rhyme eh. Yung gigil niya, nararamdaman ko eh. Mahal. Mahal ng bigas, kaya huwag kang tuyuin. Huwag mo na ako subukan, ayaw na kita suyuin. Sunod! Ilalaban. Ang hirap na makalaban yan, man! At least, wala pa si boy best friend dyan. Oo! Kain ko lang narinig yung pero mukhang parang sawa na ako gamitin agad. Copyrighted. Okay. Ito na. Ito ang first date talaga. Di siya nagkulang! Woo! Hey! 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 Na sureball na yan, endgame na yan, pre. Buong episode yan. Pucha, maraming salamat. So, proud ako sa inyo yan, pucha. Huwag kayo magpa-sad boy. Pero, speaking of sad boy, magkakaroon tayo ng restock sa Pighati merch. Kaya mag-ipon na kayo, ha? Lalabas na siya next week. Tapos na wala na. Bagong merch na ulit. Nasa description, ha? Handaan nyo na, follow nyo na rin yung shop. Kailangan nag-iisa dating shop. Mahal. Kasi sa'yo mahal. Lagi kong tinitignan ang iyong mukha. Gusto ko lang naman ang pusa mo. Tanga. Mahal. Tahol na ako ng tahol. Wala pa rin. Sandali! Oo, kasalanan pag puso ang nagwagi, lugi ka. Mahal! Magmahal. Mura lang magmura, kaya huwag mo nang mahalin. Tama, magaling. O, kabila naman. Hindi na kulang. Sinosobrahan pa niya. Magaling, magaling. At hindi siya nahuling nagkulang. Nahuling sumobra. Kaya ko. Paano pa kaya kung ako ay nag-focus? Sa Ay, pagrarap hindi ko na... Mukhang kulang sa focus yan. Sa pagrarap hindi ko naman to dito inuubos. Oy! Ang oras ko kasi nag-aaral to. Madami kasing pera. Baliwala kulang akin sa to. kwaderno. Yabang nito yung utak ay makitid. Tang mo pag-group hub sa leeg para madala ka naman sa akin ay mamikon. Huwag ka nga manulak, binangga mo, di ko napikon. Oy, bakit ka naninig? Puta ka. Oy, no, suntok. Nang malaman mo na. Anong alam ko. Labanan na ito, magpapamamap ako sa'yo, tandang-tanda ko. Muna ka kung kaya. Wait lang. Hag muna. Wala ako yan. Kiss. Okay, bati naman, bati. Pero kasi naman, huwag mo naman physikalin, pre. Alam ko gusto natin maging cool. Ang flip top to boxing. Nahuling sumobra rin siya. Pag walang pisikalan, ano ba naman, balay mo, di ba? Bigla siyang masamid. Sirain mo yung lalamunan niya. Pero mas lalo gumalig to, ha? Malaman mo na. Nasa beat pa siya eh. Labanan na ito, magpapamamap ako sa'yo, tandang-tanda ko. May mga tao talaga under pressure, mas gumagaling. Humingiti siya, pero syempre feeling ko hindi niya gusto yun eh. T-Rex? Aquamarine. Ganda naman. iPhone single flip phone Pro. iPhone chap. May 200 pa siya. Crypto. Tama. Oraned CC, nagsisisi na rin siya. Tara naman lang, binaliktad mo yung play money. Kainis ka naman, umasa ako. Kaya pala may 200 pa. Mga luma na pala. Kung hindi ka nagkulang sa ibang, sa itsura o sa pagiging nakakatawa, huwag ka magkulang sa pera. Ano yan? Ano to? Naku, TikTok sa shorts. Sumobra! Parang kabayo lang. Magaling. Hindi nagkulang si ate. Proud of you. Maraming salamat. Sunod. Ganun sumayaw si Vice. Ganda, di ba? Yung parang papatawa siya na kabayo siya. Hey, si Jordan.
Mabilis lang. Wag ko. 1, 2, Pipitawan pa yan. One-hand nga, Ano ba one-hand. yung program niyan, boy? Tayo parang narinig niya ako. Feeding program? Alas So- 12 na, yo, Bob. Kain na tayo. Siguro nung kumakain ito na ayuda kasama yung ano eh. Yung bakal eh. Ay mo, tsa. Ano nangyari pag nabibilad ka na matagal sa araw ha? Kaya nagiinom ng tubig. Sunod. Attendance bill. Literal na hinuli niya. Hey.